Yo. Sobrang happy ng gabi kapag ikaw ang katabi. Habang nag-iyosi at umiinom ng kape, kwentuhan magdamag na di natin namalaya. Umaga na naman, panibagong araw at pagsubok ang kailangan lagpasan. Pero ayos lang, basta't kasama ka sa pagtawid ko sa kalawakan. Kaya lisan na natin ang mundong magulo at pumunta tayo sa mundong ikaw lang at ako. At ito ang uman at sisindihan, madaming kapote, halika't ating pagsaluhan. Para ang pag-ibig natin ay walang hangganan. Papunta sa alapaap tayo ay magtatawanan. Buksan natin ang ating pusong nakakandado at ating buksan ang mga matang nakasirado. At matutong ibahagi ang pagmamahal sa tao. Kaya humawa ka sa akin at samahan mo ako. Musika sa pandinig, ikaw ang naririnig sa bawat sambit ko. Nasa hindi na matibig, musika sa pandinig, ikaw ang naririnig sa bawat sambit ko. Lilisanin muna natin ang mundong magulo at pumunta tayo sa mundong ikaw lang at ako. Lilisanin muna natin ang mundong magulo at pumunta tayo sa mundong ikaw lang at ako. Halika at sumama ka sa akin. Lumabay ka lang hanggang tangayin ng hangin. Madaming pagsubok ang kailangan natin, pero basta't kasama ka ay aking nakayanin. Kaya good morning mga sir, mga ka-ex. So here we are, meron tayong rides. We're going to one of our rides, Roadrunner with other riders in the house. So in this time, kailangan natin pumunta sa Camalig to join the charity rides for the Roadrunner group of riders here in Bicol region. So kung handa ka na, let's gear up and let's go! Ha? Shoo! Oh, maribukon!
5 minutes later. Ayan guys, nandito tayo sa Camalig, pit stop Bicol. Isang gasolinahan dito, no. Sama natin yung mga tropa natin here. Gas-gas ng swing arm ni pare. Kulang yung sa red horse. Chris, paano ko ini? Ano? Gas-gas ba? Gas-gas? Puta kalot. Hindi ko naman. Masakit? Masakit pa sa break up? Masakit. Yan kasi. Nag-aayos si Red Horse muna. Oh. Anong feeling natin, sir? Magpaganyan, nagasgasan yung ating swing arm? Wala akong ngayong emotion. Wala akong masabi. Masakit pa ba sa break up yan? Masakit pa. Tingaw pa tambutso ang puta. Ayan, mag-aayos. Kasabayan ng red doors. Yan, nakakalabasan. Tama. Oh, si Boy yung medium. Yan. Kulang talaga. Kulang sa red horse. Kulang sa red horse. Paano? Kulang sa red horse. Mag-aayos. Mag-aayos ano? Sasabayan ng? Red horse. Sabi kaya pumunta sa bahay, tangani magmaray. Anong ginibo mo? Wala, inistab mo ako. Pwe! Wala. Mahinang nilalang. Boy, so, puta relax si Boy yung medium mo. Wala eh. Birthday ni Pel. Birthday yan Puta, nagpa-birthday si Bel. So, naghihintay yung ibang mga ka-riders natin. Una na doon sa charity. So, naghihintay lang tayo ng ibang mga kasamaan. So, mamaya-maya, diretso na rin tayo doon. So, kasama natin na yan, Ginubatan pa, mga poging tropa natin from Ginubatan. Ayan, Ayan, si Pres na nga. Yes. Ayan. Yan mga pogi natin, mga ka-riders. Here, so hintay-hintay tayo. So dito tayo naghihintay sa malapit lang to sa sentro, So kanina medyo may hinala yung patakbo natin kasi sobrang ingay ng mga motor na dala namin. Ayun, nasiraan pa yung isa pang kasama natin. So ayan. Sanang emodyum to, emodyum. Ara na yun? So magbabago rin po ako, kaya lang hindi po siya ngayon. Kailan? Baka bukas, sa mga Dan tayo magkuha ng video sa charity. Siyempre po, nagpapasalamat po sa mga nandito ngayon. Mga barangay captain, barangay councils, mga opisyal ng gobyerno. Maraming salamat po sa inyo. At siya nga pala, at bilang pasalamat po sa inyong mga riders, haantugan ko po kayo ng isang rap. Ewan ko kung maikli yung mako kasi isang maikli lang siya. Parte ito lang po salamat para sa inyo. Pero bago po yan, bigyan niyo muna ako ng isang masigabong palakpakan para sa inyo lahat! Mag-aakala na mayroong tutulong sa akin. Sila yung grupo ng mga kabataan tulad natin. Kaya ngayon ang nandugan ko sila nakasasalamat. At kakalimutan ko sa pamagitan lang ng moto on the riders. Maraming salamat sa inyo, dahil sa inyo nagkaroon ng sigla
maganda ang mundo. Alam nyo ba, sa una pa lang ay gusto ko nang sumuko. Pero kayo'y naniniwala sa aking talento at maliban dyan, kayo'y tumutulong din sa bayan, lalo na sa mga katulad ko na mayroong kapansanan. Isa kayong magandang halimbawa sa kabataan. Obheto nyo makatulong sa mga nangangailangan. Salamat sa inyo. Yan lang ang nais kong sabihin. At sana'y pagpatuloy nyo pa ang inyong gawain. At sana tumagal kayo sa habang panahon. Obra Alliance at sa lahat ng riders mula noon hanggang ngayon. Yo. Sobrang happy ng gabi kapag ikaw ang katabi. Habang nag-iyosi at umiinom ng kape, kwentuhan magdamang hindi natin namalaya. Umaga na naman, panibagong araw at pagsubok ang kailangan lagpasan. Pero ayos lang, basta't kasama ka sa pagtawid ko sa kalawakan. Kaya lisanin muna natin ang mundong magulo at pumunta tayo sa mundong ikaw lang at ako. At ito ang uman at sisindihan, madaming kapote, halika't ating pagsaluhan. Para ang pag-ibig natin ay walang hangganan. Papunta sa alapaap tayo ay magtatawanan. Buksan natin ang ating pusong nakakandado at ating buksan ang mga matang nakasirado. At matulong ibahagi ang pagmamahal sa tao. Kaya humawa ka sa akin at samahan mo ako. Musika sa pandinig, ikaw ang naririnig sa bawat sandig ko. Nasa hindi na matibig, musika sa pandinig, ikaw ang naririnig sa bawat sandig ko. Bilisanin muna natin ang mundong magulo at pumunta tayo sa mundong ikaw lang at ako. Bilisanin muna natin ang mundong magulo at pumunta tayo sa mundong ikaw lang at ako. Halika at sumama ka sa akin. Sumabay ka lang hanggang tamayin ng hangin. Madaming pagsubok ang kailangan natin. Pero basta't kasama ka ay ang naayanin. Kaya umawa pa lang at huwag kang bibitaw. Pangako. Ora akong may tarang kundi salamat lang at tabaan taining sa tuyang kalugar. Okay ka lang, kuya? Oh, okay lang. Okay si kuya. Dahil kita naiiling pero sa puso ka, ramdam na ramdam niya, nagkakulong kita digdig. Sarong paralakpakan para kay kuya. And then, para sa mga sadirita at nakatapang kita mo niya na Aldona. Thank you very much. Steel Wings Riders Club. Legazpi Chapter. Yo. Sobrang happy ng gabi kapag ikaw ang katabi. Habang nag-iyosi at umiinom ng kape, kwentuhan magdamang hindi natin namalaya. Umaga na naman, panibagong araw at pagsubok ang kailangan lagpasan. Pero ayos lang, basta't kasama ka sa pagtawid ko sa kalawakan. Kaya lisanin muna natin ang mundong magulo at pumunta tayo sa mundong ikaw lang at ako. At ito ang uman at sisindihan, madaming kapote, halika't ating pagsaluhan. Para ang pag-ibig natin ay walang hangganan. Papunta sa alapaap tayo ay magtatawan.